Hi guys, kumusta kayo dyan? Nababoard ba kayo sa pag-stay home? Ah, well, pakita ko sa inyo ngayon yung ilan sa mga diskarte ko dito sa South Australia. Ito guys, ipakita ko sa inyo yung mga itong mga plastics. Mga cans, bottles. Kasi dito, binibili ito ng 10 cents each. So, parang nasa mga 3 to 4 pesos ang kada isa. So ito makikita nito dito sa label. Binibili ng government dito ng 10 cents. Okay, so ating ilagay siya sa bag, sa plastic bag, every 50 piraso. So the 50 pesos one bag is equivalent to $5. Minsan yung mga napupulot ko sa daan, yung naglalakad ako minsan, pinupulot ko kasi sayang din, pera na yan. So yan, 10 cents dollar yung bawat isa. So yan, ang una ko munang gagawin, i-flatten ko muna yung mga plastics para magkasya sila sa bag. Okay, so tapos ko nang nailagay sa mga bag. Ito na yung mga nalikom ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bags. Sa tag $5. So ito ay nasa mga $35 lahat. Or nasa mga 1,400 pesos. Yan ang tinatawag na pira sa basura. Dito, kahit wala kang trabaho, basta marunong ka lang dumiskarte, kumikita ka, di ka lang mahiya, di ka naman nagnakaw. Okay, so binta na natin to. So guys, ito na po yung kita natin. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe my channel. God bless.